Ay, hindi pa bumalik si Kantara. Baka nagpaila ng resignation si Kantara. Lakas Lalakas siya si Genie, tingnan mo. Puntahan mo, Teddy Boy, lalakas siya si Genie. Malakas to. Oo, lumalakas pa. Hmm. Bumtra ka na, nandiyan na sa loob. Lumalakas na. Oo, galing oh. Lumalakas pala yan, no? Oo. Nagsusunod. Kaya nga buhati sa sakyan eh. Punta ka dyan, lilipad ka. Pag lumaki yan, buta papunta na rito. Ay, lumalaki. Tawagin mo si ano, James, bibidyoan. Lakas na yun, no? Genie. Oh. Ito. Oh, bubuhatin na yung ano, L-try. Well, L3, putang na, kakainin na. Ang tawag dyan, tornado. Ah, gumilid. Ayan pa, oh. Oh, may baby, may anak. Ah, pumunta sa ano? Pumunta sa ilalim ng sakyan.